kakain na ta, guri ka na ta. Sige, kakain na tayo, gugutom na ako. Anong ulam mo? Ulam mo gustuhan. Wala kang ulam. Buti pa ako may ulam ako dito. Saan na? Meron akong ulam. Patis? Masarap to. Dahil ito doon. Bumili ka ng sayo, akin naman to. Matay perte. Bumili ka doon. Perte mang dalaw apo ni mo. Isa akin to eh. Malamang hindi ako magbibigay, akin to. Isang patak lang, gamay lang. Wag. Bumili ka doon. May tindahan doon, oh. Bumili ka doon. Grabe na po pagka Malamang sa akin to. dalaw apo ni mo, oy. Basig ma, risbakan ka ba? Masarap. Masarap ang ulam. Be, magkuha ko kang sudan, be. Be. Sige, kumuha ka. Ito ngayon. Di ka mo kuha na, oh. Ang sarap. Wow. Sarap. Lami pahingi. Ay, pagkuhan diha. Patis imuha. Hindi naman ako madamot. Magbigay naman ako sa'yo. Mahatag. Bibigyan kita sa'yo na yan. Sa'yo na yan. Dili mayo taon ning dalaw. Pahingi ako. Dili lagi dili. Oh, punta na imong patis, oh. Pahingi ako. Kung